Naon, monggos. Monggos akong sudan. Panihapon. Hindi masamang tao ang kapatid ko. Biktima lang din kami. Monggos. Salamat na Monggos pinagkasama ito sa akong casa. sudan. Salamat din dahil pinayagan mo ako lumabas sa trabaho. Alis na ako. Saan ang punta? Hanapin ko na yung mga magulang ko. Paano? Saan? I Natag silingan. for an answer. What a coincidence. Siya na ba yung bago mong playmate? Rina Halili, Kelvin Miranda, Faith Da Silva, and Kate Valdez. Unika Iha sa GMA Afternoon Prime. Ang seaman na si Giovanni, dancerist sa barko. Gusto niya maihaon kami sa kahirapan. Kaya sa pagbabalik bayan ngayong Pasko ni Giovanni, sasamahan siyang mamili ng Christmas gifts para sa kanyang pamilya ni Small Laude. Naku, shopping challenge 2-5! Ano mabibili ko dito? Pinoy Christmas in Our Hearts. Uploaded na simula December 13. Sabi nila, mas masaya pag may kasama. Highly successful. Piso kayo. Lively engaging. Perfectly beautiful. Experience the best with Synergy. Producer of remarkably acclaimed multimedia events and sports entertainment. Delivering powerful performances, non-stop energy, and impeccable stage spectacles. Absolutely must-watch masterpieces from versatile artists in this 2023. Be part of more world-class experiential initiatives. Only from your Synergy. Ayan na ako po. Merry Christmas! Wow! May bago sa Nido Junior for 1 to 3 years old. New look, new formula. Nido Junior. 99 pesos for 150 grams. Also with Big Box. Nido Junior.